a bird on a tree. I'm just sitting here. It's clear to see. Ang tinola kasi makulang. Tawagan na. Kay isa ang tinola daw? Kasi mahal ang tinola dito. Kay ipan daw kasi isang tinola. Hindi pa na. We can sit together. It's so beautiful. You and me, meant to be Lawa! in the great outdoors. Forever free. Alam, kaya wala Sometimes you need to go, take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Kaya po ta. Ginoo, salamat sa inyo. Bali na yan. Again. Kuban. Hindi tayo kayo Ginoo. Kauban po sa Meant to be kami karoon na ito pinitaw ko po. great Hindi outdoors. ito pagkaon. Jadi kami magkakaroon sa panahon. Salamat ka. Ano lang, tataakan ng tayo white. Kuan ha? Kakatago sa kuan ha? Anong tao? Biyan at may rasa. Kenapa kau kami belum ada? Tahu tu? Dua-dua. Dua-dua aku pun Meron ako pag-guest sa call ng bato ba yung snakes na to ah. I'm just sitting. Kaya pagkakita nilang heroin. I got Ano ang time. ito pinaragod mo? Ito mo ang It's clear to see from up here. Ala! Aso-aso eh. World seems small. We can sit Ini mga kameraman. It's so beautiful. You and me, grabe. Nagagas-agas. Okay, naulaw. Hindi siya naulaw. great Paano siya naulaw? Beautiful item eh. Beautiful item. Maliwan naman to. forever. Durot na lang ako. Durot na lang. Laro na mga sa Vegas na. Ayun. Ayun na. Kailan mo sa kuwaning? Pinya. Tamis kayo. Oh, dalawin ka rin. Hindi mo pita rin. Dalawin rin. Hindi si Master mag ano ma promoter. Unsa labi ba? Take a step back. Pinya. Dalawin ka rin kita. Unsa pinakalamay dali nga sa start. Halo. Distance Ito na po